Sunis day. For today's video, Hilom sa. mga miglinsonis. Malay. May kuha daw. Thailander ba yung pa dito? Twilight. Wala. Guys, day. Simula. Ako, hindi ka gani ano lang. Sige. Yung ano day mo kaon ng pan... Kanang walang ipon. Yan. I-sidewalk, i-sideway lang na to ano? Di ba? Dili lang na to i-center. Kaya wala ang ipon. Tama na. Di ba? Nakakon. Kailangan din na siya side by side. Di ba? Tingnan na ang technique sa mga walang ngipin dyan. Malay. No reaction. Like tayo guys. Sarap yan guys. May line. Malay. Hi, mura baba. Malalasahan mo guys kapag dito kinain mo sa gilid. Malalaki. Kape! Para sa kape. Pahis na kape. Hindi ka basta sa pinyong kaon. Samlay ka. Sorry ka. Ano ba ila? Wala mo. Sumabay. Scars, takot na akong masugatan. So guys, sila dito. Wanna be me too. I wanna be me too. Sa'yo lang dito. Sumaga mo, apil ng ipon. Ulit na. Ulit na. Gabi ang malaki. Gano'n to. Ano naman mo? Nagkabuit. Wala lagi na po. Wala mag-ibin. Yan na guys, kaya wala na. Wala akong maglabay ko. Taslam.